This may not be your regular fish balls, street food na fish balls, pero pinasarap naman lalo natin at ginawa natin ng variation with vegetables. Maayong adlaw mga kaigalaan! Ako si Chakoy. Ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang gagawin natin is fishball. Magluluto tayo ng fishball. Ito ang ating procedure sa ating paggawa ng fishball at kasama ng sauce doon. Mga ka-wonders, yung unang gagawin natin is i-grind natin tong ating white fish or fish fillet. Yes, i-ground natin yung fish natin. Yung Iwain muna natin siya ng maliliit para madali siyang mag-grind. Okay. Mga ka-wonders, you have different fish options. Pwede kayong gumamit ng tuna. Itong binili namin is a defrosted na to na fish. So, pwede kayong gumamit ng tuna or tilapia at basta tanggalan nyo lang ng buto. So, gagamit ako ng food processor. Yes. Kung wala kayong ganito mga ka-wonders, pwede kayong gumamit ng ng blender or i-chop nyo na lang. Pwede nyo i-chop na. Sa usual kasi na process ng mga Chinese mga ka-wonders is manual tong china-chop nila. Ginagawang paste gamit ang malaking kutsilyo. Para mapadali, gamitan na lang natin ito. Ng food processor. Now, forgive us kasi yung kulay na ito nag-discolor to dahil sa turmeric powder. Kaya ganyan yung kulay ng food processor namin. So, ground lang natin. Okay mga wonders, dapat ganito yung natin, yung isda. Dapat siya. Para siyang paste. Yes. Para siyang paste siya. So ilagay lang natin siya dito sa ating bowl natin. First step pa lang po ito mga ka-wonders. Now, gawin natin to with the rest of the remaining fish fillet natin. Yes. So, yan. And then hanggang maubos natin itong fish fillet natin at maging paste. Gaya yung nasa bowl na natin. Yan, see? And this is our last batch mga ka-wonders. Yan. Ang next step natin mga ka-wonders is mag-ground tayo or mag-mince tayo ng So iniwa ko na itong ating carrots yes. para madali siyang mag-grind. So ilagay lang natin siya dyan. Then i-grind natin. Ito yung carrots natin na minsan natin. So, we just have to make sure na sobrang liit na niya. Natapos na yung carrots natin mga ka-wonders. Ang isusunod nating i-grind is yung ating sibuyas at saka bawang. Yes. Sabay na natin siya. Isabay na natin sila. Now, isang buong sibuyas at 3 cloves ng bawang. Tama? Yes. So, yan. Yan. So, minced na siya. There you go. So, gumamit kayo ng spatula para mas easier yung pagtanggal nyo dun sa food processor nyo nung mga nag-grind or nag-ground ng mga ka-wonders. So, yan. Ang next, Chef Mark, is yung ating green onions. Yung dahon ng sibuyas natin. Yan. So mga ka-wonder, if you noticed, mayroong tayong carrots na nilagay. Now, usually and obviously, sa lahat ng mga fish balls natin natikman, wala namang carrots yun. But since we are at home, we have the option at saka may freedom tayo na lagyan kung ano mang gusto natin doon sa fish balls natin. Now, aside from this, nilagyan din natin to ng green onions. No, dahon ng sibuyas. Nilagyan natin ng dahon ng sibuyas kasi mas masarap siya pag may ganyang lasa. And then, lalagyan din natin siya ng cabbage. Yes. So, see? Siguro half lang nito. Half lang po. Malito na cabbage at saka half lang yung gagamitin natin. So, perfect to para sa mga nagda-diet and para sa mga bata na gusto matikman ng fish balls. And grind lang natin. Yan. See?
And yung last half ng ating cabbage. If you notice mga ka-wonders, we have to shake our food processor kasi ibang klaseng food processor to. And kailangan naming, kasi usually yung iba, kasi ito, nagsistock siya tapos may mga buong-buo pa na nasa ibabaw na hindi na nag-grind. Maliit lang kasi ito. Oh, maliit na kasi ito. So, kailangan naming i-shake siya para mahasali doon sa blade. Alright, so, yan na yung lahat ng mga ingredients natin na rind. And then mga ka-wonders, lagyan lang natin siya ng 1 egg. Then lagyan natin siya ng black pepper, paminta. Yes, mga 1 tablespoon. And then yung ating asin. Yeah. Mga 1 tablespoon din yan, Chef Mark. Teaspoon. 1 teaspoon? 1 teaspoon, Then okay. sugar. Yung sugar natin is? 1 teaspoon. Then lagyan natin ng 1/4 cup of cornstarch. 1/4 cup of cornstarch, okay. And then 1/4 cup ng All-purpose flour. Then i-mix lang natin siya. Mas maganda tong isa. Ang goal natin sa mixture na ito mga ka-wonders is gawin natin tong bola. Fishbowl. Kaya nga fishbowl. Dahil dito, Dadagdagan ko pa ng ano. yes, exactly. So, yun yung ibig kong sabihin na baka kailangan pa nating dagdagan ng flour. Flour. 1/4 pa. So, 1/2 cup na flour. So, this is another 1/4 cup of all-purpose flour. So mga ka-wonders, dahil nga mixture natin is may wetness pa, so dadagdagan pa lang natin ng harina. So 3/4 cups of all-purpose flour na ang nagamit natin. Okay. So a total of 1 cup of all-purpose flour nang nilagay natin mga ka-wonders. So this is what I meant. This is what I meant earlier na kailangan nating i-adjust yung flour mixture natin. So si Chef Mark is nag-gloves na siya para mas matansya niya sa kamay niya, ma-feel niya yung mixture kung pwede naman siya gawing bola. Remember, watery yung fish natin, may mga nilagay tayong vegetables kung saan nag-a-add yan ng liquid doon sa mixture natin. Yan. So as we go along, na-realize na ni Chef Mark na kailangan pa siya ng 1/2 cup more na harina. So yan, malalaman natin to kung pwede na siyang gawing bola. Almost there. Malapit na. So mga wonders, nakuha na rin natin yung ating gustong texture sa ating mixture. Yes. Sa wakas. So okay na to. Next process natin mga ka-wonders is maglagay lang tayo ng mantika sa ating kaserola. Ayan. Dapat deep fried yung fish balls. Now, as you can see, kakaibang fish balls po ito. Hindi po ito yung regular na Manong fish ball, kundi ito po yung version namin ng fish balls. Hintayin lang natin na uminit yung mantika natin. So, nag-test tayo ng isa. Ayan, mainit naman. Mainit na siya. So, continue lang tayo mga ka-wonders. Lagyan na natin yung ating mga fish balls. Yung ating mixture na gagawin nating bola. There. Yan. So mga wonders, hinayin lang natin yung ating apoy para maluto yung fishball natin sa loob. Ayan. Parang fishball na siya, oh. Okay mga ka-wonders, luto na yung ating first set na fishball na pinrito. Yan, tingnan nyo, golden brown na siya. Lagyan lang natin siya dito. Patuluin natin yung mantika. Then the same process mga ka-wonders. Continue lang natin yung paggawa ng balls.
So mga ka-wonders, okay na itong ating mga balls. Last na to. After nito mga ka-wonders, gagawa na tayo ng sauce natin. So for the sauce mga ka-wonders, kailangan natin ng 2 cups of hot water. Yes. Yan. Mainit actually yung kaldero natin mga ka-wonders. Yan. Ayan. And then, we have butter. Yes. Maybe 2 tablespoons. Tunawin lang natin yan. And then, onion and garlic. So, social version to ng Manong Sauce mga ka-wonders. Kasi Then, may meron butter. din tayong chili para pampanghang natin sa sauce natin. Iwain lang natin siyang maniliit. And lagay lang natin siya dyan. Then, kailangan na natin ng brown sugar. 2 tablespoons. I think more. O, i-adjust na lang natin mamaya kung kulang pa yung sugar natin. Then, haluin lang natin. Then, lagyan natin ng star anise. Isa lang. Isang star anise, pampabango. Pampabango. At saka, isang stick Stick ng ng cinnamon. cinnamon stick. Diba? Ang social ng Manong Sauce natin mga ka-wonders. Then, lagyan natin ng pepper. Then, konting toyo para mag-color siya. At panpalasa na rin. Palasa na rin siya. Yan. Konti pa. 2 tablespoons of toyo. And then mga wonders, lagyan natin pampalapot, cornstarch. Then lagyan ko ng tubig yung cornstarch natin. So, tansyahin lang natin kung gaano kalapot yung gusto natin. Exactly. Basta yung sauce ni Manong, malapot yun. Hindi, lagay natin lahat para malapot. Sige. Ayan. Hinaan na lang natin yung apoy. Then lagyan natin ng konting asin. Mga 1 Ito, teaspoon. mga 1 teaspoon. Half a teaspoon. Yes. Half a teaspoon? Mm. Or okay, half a teaspoon. Okay na to mga ka-wonders. Lamigin muna natin. So mga ka-wonders, pinatay ko na yung kalan natin. Luto na to. I-rest lang natin ng konti para lumamig. Yes. So yan yung Manong Sauce natin. Social na Manong Sauce. These are the available ingredients na meron tayo. Ni-level up lang natin ng konti kasi meron tayo available ingredients na nagpapasarap lalo doon sa sauce natin. And of course, yung regular na Manong Sauce na mabibili natin sa gilid ng school is masarap na masarap yun. So mga ka-wonders, para ma-feel natin na nasa tabi tayo ng daan, Ilagay yan. natin sa garapon. Ilagay natin sa garapon, gaya sa Manong Sauce na sa sauce na fishball na nasa garapon lang. Yan. Yan. Fish balls natin, mga ka-wonder. Special fish balls with a special sauce. With cabbage and With cabbage, carrots, carrots. at saka spring onions. There you have it mga ka-wonders. Ito na yung fish balls natin, homemade fish balls. Now, this is not your regular fish ball kagaya no sa street food natin kasi this is something special. So, we actually attempted na magiging street food style siya, pero we made up something more special at saka mas masustansya because we've got vegetables,
And then, meron tayo nitong carrots, cabbage, tsaka yung spring onions. And of course, yung isda natin. Yes. Ito yung ating sauce. And we attempted as well yung manong sauce natin, pero iba din eh. Naging level up din somehow yung sauce natin kasi nilagyan natin ng cinnamon at tsaka star anise. So, this may not be your regular fish balls, street food na fish balls, pero pinasarap naman lalo natin at ginawa natin ng variation with vegetables. Now, tikman namin sa harap ninyo. Guys, ang sarap. Promise. Mainit pa yung sauce. Yan. So, kami-kami lang naman kumakain. So, paulit-ulit na namin i-dip dito sa bote natin. See? Nilagay pa namin sa bote. Sarap na sauce. Sarap guys. Nakadalawang stick na ako. Ako, tikim on the side. So, there you have it mga ka-wonders. That's our homemade fish balls with Special fish balls. special fish balls with special sauce. Yes. So, I hope you like this video mga ka-wonders. At kung bago lang kayo sa Wondering Kusina, welcome to Wondering Kusina. And please don't forget to subscribe to our channel and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And select all, please, para kung may bago kaming videos, automatic na mag-appear na may bago kaming videos sa YouTube. Oh, meron din kaming social media account. Meron kaming Facebook and Instagram. Yes, Please follow us for our Sa social Facebook, media account. sa Facebook at saka Instagram, alright? Mga ka-wonders, please do share our videos. Please click like and share the video, yung mga videos namin para marami na tayo makakaalam dito sa mga bagong luto sa Wondering Kusina. There you have it mga ka-wonders. Thank you very much for watching. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace. Fishball, fishball.